Countdown tayo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Binalonan training release. Next. Ayan po yung ibon natin. Ayan na po yung ibon natin. 612 po ang release natin. 612. 612 po ang release natin. Yo, once again mga kalapate na sena, magandang gabi mga kalapate. So, ngayon mga kalapate na ito, pulling, ano naman mga kalapate na magkakarga na naman tayo mga kalapate, no? 144 km mga kalapate, Binalonan tayo mga kalapate. So yun na mga kalapate, na palay yung mga ibon natin mga kalapate. At sana mga kalapate, no? Patuloy silang uwi mga kalapate. At syempre, sana mahalin tayo ng mga ibon natin mga kalapate na umuwi sila lagi mga kalapate. At yun nga mga kalapate, ngayon mga kalapate, wala pa ganun tao mga kalapate, no? At walang pulling ngayon mga kalapate. Siguro mga kalapate, baka Sabado siguro mga kalapate, mayroon na yata ng mga kalapate, no? At yun nga, wala pa ganun tao mga kalapate, oh. At ayun nga na, mukhang mabilis yung talpak na yung mga kalapate, no? Ito nga, binalunan tayo mga kalapate. Talaga naka-excite talaga mga kalapate. At sobrang layo na talaga mga kalapate, no? Kahit na puro neto yung ibon natin mga kalapate, umuwi talaga sila mga kalapate, no? At yun nga mga kalapate, syempre talaga mga kalapate na pinainom natin yan ng mga kalapate, pinainom natin ng tubig sa kanal yung mga kalapate, mga kalapate. At yun yung mga kalapate, no? Okay na yun, pasama na yan. Kaya na ba yan? Sa kanila yun. Ayun yung mga kalapate, nagtatalpak si Jojo mga kalapate, no? Kasi bayad nun? Ha? Pay? Son! Yung bayad dito, yung sa'yo. Ayun yung mga kalapate, no? Nagtatalpak si Jojo mga kalapate, no? Ayan. So nyo bukas mga kalapate, nakaka-excite na naman mga kalapate, no? Abang-abang na naman tayo mga kalapate. At sana mga kalapate, no? Maaga pa rin sila umuwi mga kalapate. Pag maaga pa rin sila umuwi mga kalapate, no? Mga kalapate, isasali natin sila sa pooling mga kalapate. Yun nga lang mga kalapate, problema ng ibon natin, no? Hindi sila bumababa mga kalapate. Pero mga kalapate, pag nakasali sila sa pooling mga kalapate, interview mga kalapate, titirado rin natin sila mga kalapate. Ayun nga siyempre mga kalapate, no? Si Jojo mga kalapate, problema din sa ibon niya mga kalapate. Wala na talaga mga kalapate, iniwan talaga siya mga kalapate, no? Ayun yung mga kalapate, yung tao rito mga kalapate, kunti pa lang mga kalapate, no? Ayun, pero patuloy nag-aarga mga ano rito mga kalapate. Yung mga jet fighter mga kalapate, patuloy na dumarating mga kalapate. At kasi siguro iba na trabaho pa mga kalapate, no? Hanggang alas 9 rito mga kalapate, dito na sa EPSA mga kalapate. KFC mga kalapate, no? Loading station mga kalapate dito sa EPSA, no? At yun na nga, saan yung bayad nun? Kaya mo yung bayad nung ano, yung isa dito, yung sinama. Yung kay Benson, ay kaya no? Ayun nga mga kalapate na. At yun nga mga kalapate na, yung mga ibon dito mga kalapate, kunti pa lang mga kalapate, oh. Ayun oh. Kunti pa lang mga kalapate, pero mamaya mga kalapate, mapupuno yan mga kalapate, hanggang alas 9 mga kalapate. Punong-puno ito mga kalapate. Yan, nagbayad na si Ano mga kalapate, nagbabayad na si Jojo mga kalapate, no? At ibigay mo dun. At yun nga mga kalapate, na habang tumatagal mga kalapate yung channel natin mga kalapate, yung tinakilala mga kalapate. Sino nga mga kalapate na umapadala kayo sa channel ko mga kalapate, huwag nyo kalimutan mag-subscribe mga kalapate. Tapos i-hit nyo yung notification bell para maging updated kayo sa dating mga video. At yun nga mga kalapate, na patapos na tayo, no? Ano mga kalapate, no? Si Basmola ba? Mga kalapatay, mega shoutout sa KFC. Ayun na nga, no? At yun na mga kalapatay, no? Alis na tayo mga kalapatay. Siyempre mga kalapatay, no? Team Aswang mga kalapatay. Sa kabil mga kalapatay. Ano? So yun na nga, no? At pauwi na tayo mga kalapatay, no? At napakabilis sa talpak natin mga kalapatay. Kasi nga, yun nga, konti lang yung mga tao mga kalapatay. Walang pila mga kalapatay, no? Siguro mga kalapatay, next load natin mga kalapatay sa ano mga kalapatay.
Pag may pooling na mga kalapatay, siguro baka medyo matagalan tayo mga kalapatay dahil sa, yun na nga, yung mga jet fighter natin mga kalapatay, isasali na natin sa pooling yan mga kalapatay. Papalagyan natin ng sticker yan mga kalapatay para maging legit sila mga kalapatay. Legit na fighter mga kalapatay. Tingnan mga kalapatay. Uwi na tayo at see you tomorrow mga kalapatay. Bye. Tayo. O, countdown tayo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Binalonan training release. Next. Ayan po yung ibon natin. Ayan na po yung ibon natin. 612 po ang release natin. 6. Yo, what's up mga kalapatoy? Morning! So ayun na nga mga kalapatoy no, binalunan ni Rizal mga kalapatoy. Ang binalunan naman kasi na mga kalapatoy no, sobrang layo ng mga kalapatoy, 144 kalapatoy, kaya sobrang layo mga kalapatoy no. At ito mga kalapatoy, at sana lang talaga mga kalapatoy no, dahil na ano mga kalapatoy no, nag-alternate mga kalapatoy dahil nga sa bagyo mga kalapatoy no. At yun nga mga kalapatoy, at ngayon na uli na bitawan ulit mga kalapatoy sa Makawi. binalunan Rizal kasi na ano ko eh, nasa utak ko eh. Binalunan Pangasinan mga kalapatoy. Sobrang layo talaga mga kalapatoy. Na yun nga mga kalapatoy, hinagis na rin mga kalapatoy. 6:22 mga kalapatoy. At yun nga, buhay ni mga ibon natin mga kalapatoy no? At ito mga kalapatoy, na-shoutout muna tayo mga kalapatoy. At ito, Aldrin Aquino. ayan, mega shoutout kay Aldrin Aquino. Ayun nga no, shoutout Lods, mega shoutout sa'yo Aldrin Aquino. Ayun na nga. Ito pa. At syempre, Jackie Makayanan. Jackie Makayanan, yun. From Jackie Makayanan. Michael Makayanan. Ayun na pa, shoutout po ulit para kay Michael Makayanan. Parang lovers ng dalawang to ah. Parang pares ng dalawang to ah. Happy flying. Yun, happy flying. Mega shoutout do kay Michael Makayanan. At ito nga, at kay Russell R. Russell Akmat. Ba to? Yun, Russell Akmat. Pa-shoutout naman sa vlog mo, boss. Boss, ikaw ang boss ko. At yun nga, mega shoutout sa'yo, Russell Akmat. Yun nga, kung tama ba yung pagbanggit ng ano ko, pangalan mo. At yun na nga, maraming salamat sa inyo na mga kalapatoy. At yun na nga mga kalapatoy. At ito na mga kalapatoy no. At mag-aabang na tayo mga kalapatoy kasi mukhang nalit ng gising ko mga kalapatoy. Nasarapan ako sa tulog mga kalapatoy. Ang tagal ko kasi natulog ko gabi mga kalapatoy kasi nag-e-edit ako gabi mga kalapatoy no. At yun yung mga kalapatoy. At syempre, start na tayo mga kalapatoy. Baka abangan pa ng iba. Abangan na natin mga kalapatoy. Sa lahat. Shoutout sa lahat ng KFC. Member ng KFC. Ayun nga mga kalapatoy, time check mga kalapatoy. Alas 8 mga kalapatoy. Alas 8 sakto mga kalapatoy. At yun nga, wala pa rin sila mga kalapatoy. Mga kalapatoy, may nagmamadali mga kalapatoy no. Ay dalawang piraso mga kalapatoy oh. Ayun nga mga kalapatoy, sobrang smash talaga mga kalapatoy no. Hirap na hirap yung ibon natin mga kalapatoy no. At yun nga mga kalapatoy, at sana mga kalapatoy may makawi mga kalapatoy no. Dahil super smash ngayon mga kalapatoy. Ayun, sama ng panahon mga kalapatoy oh. Puro ulap mga kalapatoy. At yun yung mga kalapatid sa GC natin mga kalapatid no. May mga nag-send na ng mga photo mga kalapatid ng ibon mga kalapatid na nakawi mga kalapatid, pero marami pa rin yung hindi nakawi mga kalapatid no. At yun yung sa atin mga kalapatid, wala pa rin mga kalapatid. Kalapatid, may nagmamadali mga kalapatid oh. At ito na! May sila mga kalapatid! Ito na! Si ano ito mga kalapatid? Sino kaya to? Sino to? Sino ito mga kalapatid? Pakita ka! Pakita ka para ma-record ka na! Sino ito mga kalapatid? Ay! Ito mga kalapatid, may sira tayo mga kalapatid no? At ayun na nga mga kalapatid na express mga kalapatid no? Yung isipon pa natin yung bilis mga kalapatid no? At yung dalawa consistent natin mga kalapatid, wala na mga kalapatid. Asa na kayo sila mga kalapatid no? Wala pa mga kalapatid. Kalapatid no? Yung mga ibon natin mga kalapatid, kapag umuwi sila mga kalapatid, hirap silang papasukin mga kalapatid no? At ito nga mga kalapatid, si Blue Tag mga kalapatid, nauna sa tatlo natin mga kalapatid, galing Binalonan Pangasinan mga kalapatid no? Sobrang young bird yan mga kalapatid, pero mga kalapatid no? Siya yung una umuwi mga kalapatid, yung mga kalapatid.
Sa next pooling mga kalapatid, sa next loading mga kalapatid, no? Pag mayroong pooling mga kalapatid, sali natin siya mga kalapatid. Tapos mga kalapatid, pag bagsakin dyan mga kalapatid, titiradurin na natin mga kalapatid para makuha natin sticker mga kalapatid. Marami na paparating mga kalapatid, pero sa atin mga kalapatid, wala pa rin mga kalapatid, no? Umuwi pa yan. Hindi natin alam mga kalapatid kung papalikan pa rin tayo ng iba natin mga kalapatid, no? Pero okay lang yung mga kalapatid, maghihintay tayo mga kalapatid kahit gano'ng katagal mga kalapatid, no? Pero maibilis yun mga kalapatid, pininom natin ng super kanal yun mga kalapatid, no? Malalakas yung ibon natin mga kalapatid. At yun nga mga kalapatid, kailangan ko rin ng power mga kalapatid. Naubusan ako ng power mga kalapatid. Pasindi nga. At sana naman mga kalapatid, bumalik sila mga kalapatid, no? Pag di sila bumalik mga kalapatid, pag makabalik sila sunod na araw mga kalapatid, kakatayin ko sila mga kalapatid. Mga kalapatid! 9:30 na mga kalapatid! Yung dalawa natin mga kalapatid! Wala pa mga kalapatid, no? Galing sa pinalonan mga kalapatid yung mga kalapatid. Dahil sa smash mga kalapatid, baka nahirapan sila mga kalapatid. Pero mga kalapatid, no? Consistent natin yung mga kalapatid. Pero mga kalapatid, hindi sila nakauwi mga kalapatid. Yung dalawa natin mga kalapatid, kung sino pa yung sibong mga kalapatid, siya pa yung mabilis umuwi mga kalapatid, no? Sa mga 9:40 mga kalapatid, umuwi yung isa mga kalapatid. Pero yung dalawa mga kalapatid, wala pa rin mga kalapatid. Yung mga kalapatid, no? Hintay-hintay na lang tayo nito mga kalapatid. Hintayin natin mga kalapatid. At yung may kasabihan mga kalapatid, no? May bukas pa mga kalapatid. At mag-abang-abang tayo ulit mga kalapatid. At yung mga kalapatid, no? Tatapusin natin itong video na ito mga kalapatid. At syempre, yung next training mga kalapatid. At yun na nga, hanggang dito na ito mga kalapatid. At paalam na sa inyo. Bye-bye. Bye! Yeah!